It's Monica. So for today's video, ang gagawin ko ay isang school budget friendly na makeup tutorial, and as we all know, napasukan na nga nung iba, nag-umpisa na nitong Monday lang, June 4, tapos ako pasukan ko na ngayong June 13, Wednesday. So ayun, pero para dun sa mga iba na naghahanap ng budget friendly school makeup tutorial na August pa yung pasukan, kasi nga diba yung iba na yung schedule ng pasukan nila. Kaya ayun, naisipan kong gumawa ng ganitong klaseng video kasi nga marami ring nagre-request sa inyo ng school makeup. Let's make it a budget-friendly makeup tutorial para sa school. Para naman mas marami yung mas madalian mahanap yung mga products and such, and hindi ganun kamahalan, diba? Kasi pang school lang naman. So, without further ado, let's get started. So, mag-umpisa tayo sa pag-moisturize ng face natin. And ang lagi kong ginagamit is itong Eye White Aqua Moisturizer. Nakapaglagay na ako. Sobrang budget-friendly lang nito kasi pwede kayong makabili nito sa Watsons. 20 pesos lang siya. Yung sachet na ganito Pero yung full size, 100 something plus yun. Pwede na rin kasi matagal ko nang ginamit yun eh. Pero ngayon, ang meron ako is itong sachet. And pwede rin namang ito yung gamitin nyo. Tapos, for the base naman, meron akong dalawang suggestion sa inyo. Ang una is ito, yung Eye White BB Holic na Everyday BB Cream. Ayan. Mabibili nyo to ng 24.50 lang sa Watsons. And merong dalawang shade nito, isang light saka isang beige. So, ayun, maganda din tong gamitin. Kasi actually, ito nga yung favorite ko na BB Cream. And ayun, magandang gamitin to for everyday and for school lang naman. And ang second ko maisasuggest is itong Belo Sun Expert Tinted Sunscreen. Ganito yung itsura niya. Ito yung maliit na size, yung 10 ml lang. Mabibili nyo to ng 169.75 sa Watsons. Ayan. And ito yung gagamitin ko ngayon sa makeup tutorial na to. Kasi itong Eye White BB Holic, madalas ko nang nagagamit to sa mga makeup tutorial ko. And palaging ito na lang yung nakikita. And ngayon, itry naman natin tong Belo Tinted Sunscreen. Kasi ang maganda dito is may SPF na siya. TPA++++. Tapos, ang nakalagay din dito is Tone Adapt Technology siya. So, parang kumbaga magse-set siya sa skin tone mo, yung pinakakulay. Ay! Oh my God. Epic. Ganito lang yung itsura niya. Ganyan lang siyang kalaki. Ayan yung kamay ko. Ganyan lang kaliit yung 10 ml. Ayan, maglagay lang tayo. Tapos, ang gagamitin ko lang is yung hands ko. Ganito yung itsura niya. Ayan, ganito po yung consistency niya. Tapos, ayan, gamitin lang natin yung fingers sa pag-apply. Actually, maputi siya pero dahil nga daw Tone Adapt Technology siya, makikita natin. Kaya tayong ano niyan yung full size, parang nasa 400 plus. Pero kung pang school lang naman, parang pang matagalan na rin to kasi hindi naman madami yung i-apply mo, diba? Ayan, tapos i-blend lang natin siya using our fingers din. Mabango pala siya. Ngayon ko lang nagamit yan actually. And tingnan natin kung maganda siya. Pero feel ko naman maganda kasi marami na akong napanood na review niyan sa YouTube ng mga beauty vloggers based dito sa Philippines, and nagagandahan talaga sila. Ang naano ko lang yata na downside niyan is parang nakaka-dry siya konti sa face. Siguro dahil nga din dun sa may SPF siya. So, ayun, di ba pag yung mga sunscreen nakaka-dry talaga. Pero, tingnan nyo naman yung coverage nyo. Ang everyday talaga. Maganda. Saka okay na yung isang squeeze ng tube. Ano yung squeeze ng tube ko? Natakpan niya na yung buong face. And hindi naman natin kailangan ng full coverage pagpapasok sa school para lang magmukha tayong presentable, di ba? Pero parang medyo kulang dito. So, maglalagay pa ako ng kaunti. Konting-konti lang. Kasi baka may mga naiwang area. Ayan. Blend lang yan. Yan. Tapos na tayo sa base natin. Meron na tayong sunscreen. Meron pang tint. Meron pang coverage kahit pa paano. So, ang susunod, syempre, dapat iset natin yun. Pero bago ko siya iset, dahil usong-uso ngayon ang lip and cheek tint, syempre hindi mawawala ang lip and cheek tint sa tutorial na ito. And ang gagamitin ko lang is itong
Coco Bella, ayan, na organic water tint. Pinadala nila to sa akin, and napakita ko na rin to sa iba kong videos. Kung di ako nagkakamali, 150 pesos yata to. Pero kung hindi, ilalagay ko na lang yung price sa screen and or sa description box. Pero alam ko, gano'n lang yung price na to. And kung wala kayong ganito, marami namang mga organic tints na nagbebenta ngayon kasi usong-uso talaga siya. Pwede kayong gumamit ng kahit anong brand na gusto nyo. Alam ko, meron na din yung EB, yung bagong labas nila, yung lip and cheek tint nila. Hindi ko pa nga lang natatry kasi di naman ako bibili kasi meron pa ako and masasayang lang, hindi ko magagamit. So, i-apply nga lang natin siya dito sa ating cheeks. Depende sa inyo kung gaano kakapal. Kasi buildable naman ang color niya. Pero kung ayaw nyong mapakapal, ang technique lang is dapat pakonti-konti muna para sa kanyo na lang i-build up yung color. So, ayan. Dagdagan lang natin ng kaunti. Kasi mawawala din naman yan pag pinagpawisan. Pero wag naman yung sobrang dami. Pero okay lang din kung ano yung gusto nyo. Kaya lang kasi pag sobrang dami, parang kamatis, parang sinampal na yung ewan. Ganon. Ayan, tapos itong kabila naman. Ayan, tapos blend lang. Actually, halos puro kamay yung ginagamit, no? Pag yung ganito. Saka mas madali kasi talaga pag kamay. Lalo na pag yung nagmamadali ka. Di ka na maghahanap ng mga brush. Ayan. Tapos, kuha kayo ng kaunti. Or kung meron pang natira sa daliri nyo, maglagay kayo dito sa may ilong. Sa may bridge ng ilong nyo kung meron. Ako parang wala naman. Pero, i-assume na lang natin na meron. Ayan. Tapos, isaset na natin yung cheek tint natin kasi para naman hindi matunaw yung yan, tapos yung nilagay natin. Meron din akong dalawang suggestion sa inyo na pwede nyo gamitin na setting powder. And sorry po kung maingay kasi yung aso namin tumatahol. May tao siguro sa labas or may aso din na ayaw nila and tinataholan nila. Ang una is itong Nichido na Final Glow Powder. Ayan, mabibili nyo to sa Watsons, sa department store. 150 pesos lang to. And matagal na rin sa akin to, hindi pa siya nauubos. And ang sumunod ko naman na suggestion is itong Bench na Daily Spell Magic Powder. Ayan, mas mura to. And mas masasuggest ko to para dun sa mga nagtitipid. Ang presyo nito is 21.50 pesos lang siya. And color, siya, parang ganito, may shade siya. And ayun, ang gagamitin ko is ito kasi madalas ko na rin gamitin to sa mga videos para maiba naman. Pero dahil nga lang ganito siya, so lalagay lang natin siya sa kamay natin. Ganito yung kulay niya, guys. Kita nyo? Kita ba? Ayan. Tapos, gagamit tayo ng brush, syempre, para mas papadaliin. Ito lang yung brush na gagamitin ko. Ngayon ko lang gagamitin to. Medyo may amoy siya, pero hindi naman mabango. Set lang natin yung buong face natin. Gamit itong powder na to. Kung gusto nyo, pwede din kayong gumamit ng Johnson's Baby Powder, yung puti. Na-try ko na rin yun, pinang-set ko din yun minsan kapag ito yung ginagamit ko, yung Baby Holic. And maganda naman yung kinalalabasan niya. Kasi ito may shade to, ayun, translucent lang. So, maganda rin yun. Yan, tapos, ayan, ganyan lang. Set nyo lang. And kung kukulangan pa kayo sa pagsiset, dagdagan nyo lang ng konting powder pa. Pero wag masyadong madami, guys, ha, kasi baka mag-cake yung mukha nyo and masago. Kasi nasa school, diba? Ayan, tapos na nating iset yung ating, tawag doon, yung tinted sunscreen. So, ang susunod, kilay. Kung maganda na yung kilay nyo, yung maganda yung tubo, tapos yung may korte-korte na, basta yung on fleek na siya, hindi nyo na kailangan magkilay. Pero kung gusto nyo magkilay, ayan, brush nyo. Pwede rin yung sa mga ayaw na magkilay, brush nyo lang para maganda yung pagkakasunod ng buhok dun sa, para maganda yung basta yung pagkakahawi ng buhok ng kilay nyo, hindi sabog. Ayun, yun yung term. Ayan, ganyan. Pero ako, gusto kong magkilay ngayon. And ang gagamitin ko lang itong Essence Eyebrow Stylist Kit. Ayan. Matagal na sa akin to. Nakalimutan ko na yung presyo nito. Pero sa pagkakatanda ko, parang 200 pesos lang yata to. Or kung hindi man 200 pesos, parang mga nasa 205 ganon. Ayan. And matagal na ito sa akin. 2 taon na yata sa akin to. Tingnan nyo naman yung itsura. Hindi pa rin nauubos. So, ayan. Ito lang yung gagamitin ko sa kilay natin. And alam nyo na yung aking ginagawa pag nagkikilay dito muna sa dulo. And saka lang natin i-fill in yung sa may unahan. Pwede rin kayong gumamit ng mga yung tawag dun, eyebrow pencil. Ayun.
Pero kasi ako, simula nung dati pa ako meron na to and hindi ko masyadong ginagamit. Nagaano ko, yun nga, pencil. Kaso napansin ko, parang nahihirapan ako or madalas ang tagal kong magkilay kapag ganun. Tapos sinubukan kong gamitin to one time and mas nadalian ako. So simulan, ito na yung pangkilay na lagi kong ginagamit. Parang mas nadalian ako sa powder. Hindi ko nga lang alam guys kung tumaas na yung presyo nitong pangkilay nito kasi alam nyo naman ang inflation rate sa Pilipinas. And parang 2 years ago ko pa nabili to, grade 10 pa yata ako, magka-college na nga ako ngayon. So, di ko lang alam kung tumaas yung presyo niya. Ayan, okay na. So, yung kabila naman. Tapos na tayong magkilay. And ang masasabi ko is, okay na to. Parang ayoko na siyang i-conceal kasi pag kinonceal ko to, magiging on fleek na siya. And parang gusto ko lang na maging natural siya na medyo magmukhang yun nga, natural and medyo sabog-sabog pa rin kahit pa paano, hindi yung parang tusok na tusok yung dulo. Yan, linisin lang ng konti ng daliri yan sa mga sides para naman yung mga lampas-lampas hindi halata. Tapos, anuhan ulit natin siya ng powder. Malagyan natin ng powder yung mga natanggal sa pagpupunas natin sa pagtanggal ng mga lampas na eyebrow products. Tapos, ang susunod natin ay anong tawag dito? Eyelashes. Kaya ako mag-mascara, magka-curl lang ako kasi nabibigatan ako sa mascara kapag yung gagamitin or maglalagay ako nun on an everyday basis. Kasi syempre, lalo na minsan parang nangangate kapag yung makapal yung mascara. So ako, para lang mabigyan ng buhay yung mata, ayan, magka-curl tayo ng eyelashes. Pero kung gusto niyo maglagay ng mascara, wala namang problema. Ako ang ginagamit ko is ito, yung Maybelline. Marami actually sa Maybelline. Meron pa sa Maybelline, di ba yung 199 pesos lang, yung color pink, yung takip tas black. Meron ako na nandun, pero nakalimutan kong kunin and tinatamad akong kunin. So, ayun, i-insert ko lang siguro yung picture nung sinasabi ko sa inyo. Maganda rin yun, kaso naubos ko na yun, kaya nga ito na lang yung lagi kong ginagamit. Ayan, okay na, na-curl na yung eyelashes. And nakita nyo ba yung difference? Ayan, lapit ako. Diba nakaangat na siya and mas buhay nang tingnan yung mata natin. Tapos, ang last na actually is lip tint. Pero kung ayaw nyo mag-lip tint, pwede ring lipstick. Or kung ayaw nyo naman, pwede ring lip balm. Pwede rin yung lip balm na may shade. Diba meron mga ganun. Pero ako lip tint. And ito lang ulit yung gagamitin ko. Paghahaluin ko lang sila na itong isang shade na to. Gagawin ko, ilalagay ko muna itong ka-shade nung nilagay ko sa ating cheeks. Ayan, ganyan. Tapos, lalagay ko to, papatong ko tong isang shade. Ang shade nga pala nito is Juicy Bubblegum, and itong susunod kong lalagay is Guilty Pleasure. Ayan, tapos lagay natin yan. Hanggahaluin ko sila. Ingat lang kayo sa mga lip tint kasi kumakapit sa ngipin. Ayan yun. Ang garo maglagay ng lip tint eh. Tapos na yung ating budget-friendly school makeup. Sobrang simple lang niya, diba? Kung gusto nyo may idagdag kayo na products, okay lang yun, walang problema. As long as comfortable kayo dun sa makeup na nasa face nyo. And hindi naman siya labag sa school. Ayun. Nga pala, kung may nanonood dito ng mga high school students na bawal sa school yung makeup, sumunod na lang kayo guys ha, kasi baka mapagalitan kayo, mapunta pa kayo sa guidance. Pero kung okay lang naman, wala naman problema. And for college students naman, I think na appropriate naman na to and hindi naman siya sobrang bongga kasi simple nga lang siya. So yun lang guys, ito na nga yung kanilabasan ng makeup natin para sa makeup tutorial na to. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. So ayun, good luck sa studies nyo and mag-aral mabuti. I wish you all the best. God bless sa ating lahat para sa school year 2018-2019. Don't forget to like this video, subscribe to my channel, and click the bell button to get notified every time I post new videos. Thank you for watching and see you on my next video. Bye guys! Mwah!